Dugay na gyud kaayo mi nagplano nga maglaag diri sa Maragusan. Pero karon mi nakahigayon. We are here at Meadows. Wait, let's do a... There is a compartment here where you put the towels, luggage, and sleepers. And then there are 1, 2, 3, 4, 5, 6 beds. Separated na sila, single beds. Pero gitapad naman din para mag dikit-dikit na lang. And dito po, there's also a TV. A fan, aircon, and ang ilang CR. Ganit sa shawl. So, separated ang toilet and ang washroom. We also have free water, coffee, complimentary, and mga kits. And this is the toilet with bidet. Social. There you go. Meadows. So, tagpila ning room, daddy? 3K na ni? 500 each, different. Ha? Baraturag good kayo. Sa bagay. Alo. I-goan lang, i-gatekeep. Where are we now? We are Here at Maragusan sa fire station in Dagat. So, unsa man ning ano tanadiri? Huh? Why are we here at Maragusan Fire I Station? don't know. Uy, what is this place di ay? Maragusan. Gani, kani fire station ba? Ano talaga ni sa fire station? Visit lang. Dili na work si Daddy. Uy, I know. di na dira gani. Why are we here at the fire station? I don't know. To visit Daddy. Daddy's workplace. Why are we here at Maragusan Fire Station? To visit Daddy's workplace. Lutang din na lutang. I want to go to that school. Dahil natin. I already did. Ang tuyo daw kay This one is Baticolon. Baticolon. walang sa kutsara. Sa ngipon. Ista. Eat. Good morning. Good morning. Morning. Hi, good morning. Where's Ate? Ate. Good morning. Another day. Day 2. Padulong mi sa Lusaran. Ang driver diri Salamat tour guide / driver. Ay, si Oreo Sa daw ang wala na siya. Lusaran that resort. Ang resort at ang resort. So First gikan time din. ko na ako dito. Pupugo ko ato. Pero mga ninaingon nila sa mga kauban. Sige lang. Mahibalaan lang. Pero gikan dito sa muang stayhan sa Meadows, going dito base sa Google Maps 15 to 20 minutes. Check na to kung sino mga naa dito na entrance fee or sa Diba na learning? Namin din nakaabot namin sa Lusaran. So, entrance fee is 60 pesos per head. Pero ang bata, kagihangi na lang namo na free na lang. So, muna yung itsura sa entrance. Like that. Kung sa'yo scared ka, te? No, it's okay. And then, look at that. Na ay Divine Mercy daw. Divine Mercy. Sa kaon na panoon niya.
Oh my god, bro, these steps are so small. They can't even, like, it's just like 1 centimeter. Difficult ni. Small steps lang na. Te. Very easy. It's very easy. It's another dog. Already 2 dogs in here. It's the perfect. Go, Granny. Now it's Go, Granny. like 2 centimeters. Hurry up. Dudong? Ay, sa si Dudong, oh. Di ka na-dog, diba? Wala pa ba ako pa video, te? Picture na sila dito, oh. Wait lang. So, look at the view. It's breathtaking. Napagid sila chapel here. This is the GKK Santo Niño Lusaran. And this is how it looks like inside. And over here sa right, naapod si Mama Mary. Naapod dagkutanan. Pwede po di ay magdagkot, no? What a perfect way to start the day. Kabalo kadad gina ay ko andiri chapel ana. Mao ni ako nailang. And no sa taas oh. Ingon si Mama Tess, Divine Mercy daw na so nakatubang siya dito. I wonder why. Dito siya nag-atubang, no? Estimate lang yung Daddy and Tyler. That's gonna be so long. Wow! Staying on it to see. So I can Hi. Like this. So that is something. My light ones are the ones on top, except for the very top one. The second top, okay, that's mine. The second top ones are mine, okay? And the third top is mommy. And the very top is this. God. This is your crayon. Yeah, but I don't know how to read that. It's so hard. Okay, enough. Cute kaayo. I think this is for kids. Mag-lunch sa amin din sa Dolly's. For reference, walang schedule. Hi pa! Hello. Schedule. And then, let's check. Let's check. Sinong mga nandito? Hello! Hi! Hi, I'm Sour. Wow! By the way, muna mo ang munang gipahiram nila nga sakyanan. MG G50. That's how it looks like. Sa side. And then sa front. Yung ani siya sa front. That's it. 1.5 turbo. Yung engine. That's it. Ano lang menu dire. Wow! Ilahang chicken na mga ano pang estudyante lang price. Narami diri sa Tagbiginta Falls. Morning entrance fee. That's the entrance fee. Ay, ihangak ang mamshi. Pwede makailis. Makailis dito? Ilisan.
Ay, nag-lipstick siya, oh. Ew, te. Sa ilahang wall, naani sila din yung mga different destinations din sa Maragusan, like this one, the Canlawig Hot Spring, Dihong Hillside, Casilac Spring Resort, Angels Nursery, Aguacan, Mount Patong Mountain Resort. It looks nice, oh. Audison. And then tomorrow, di kami sa Ayuste, nga na Sea of Clouds. Hopefully, magpakita. And then kanapod, Lasaran Mountain. Gikan mi din ha. Ganina. And Sea of Clouds Formation. Ay pool diri, oh. From the entrance, right side, napod siya pool. I think that's for kids. And this one is for adults. I just don't know how deep. Sitting duha, oh. Dugay na gyud kaayo mi nagplano nga maglaag diri sa Tagbibita sa Maragusan, pero kuya ko basta pambangs. Pero karon mi nakahigayon kay nag-unsa ka na naani sakyanan nga gipahiram sa amuha, so nakasamba. Hilak siya na napsudlan og niknik ang ice. We're here. That's the falls. Tagbibinta, so karon padulong mi sa Ayuste. Dito mi overnight para tomorrow morning hopefully na ay makita na Sea of Clouds. So from our location Kaganiha, karon na namin din sa poblasyon. It's 18 minutes according to Google Maps. Google Maps is very helpful just in case gusto mo mag-navigate around. Nalagay may rotonda pa yun. Sa Maragusan. May rotonda. Hindi mo lang mo. Ano doon, ka nag-inform doon daan. Sorry. So, nagakuan siya. Nakita na ni mo wiper? Nagadag-um siya. Oh, nanapo na po siya galunggan, oh. Boy! Sounds. What's that sound? Where's the sounds? Not diha. Abot nami sa Ayuste. Init. Pero muna yung itsura diha. Wait lang. So, tomorrow, hopefully, Sea of Clouds na to makitaan diha. So, kanang mga areas, muna mga viewing deck for the Sea of Clouds tomorrow. So, let's go sa mga rooms. Let's go sa rooms. Oh, there. Araceli. Ya, sa Picas Ilaha Bavito. Good for pila. Okay.
Welcome. Let's go. Wow. Wala. Kasya ta diri, Dad. Wala na yun sa ilagay. Wala electric fan. Aircon. Ibog na naman ako niya. Watch your step, ha? Napod sila ay restaurant. Check na to ang prices. Ilang menu. In fairness, pero makasabot man jud ta nga a little bit pricey because layo man ni diri. Oo. Ngano ka nag-antipara, te? Nick, Nick! Sa diyang niknik? Ngano di ay? Mag-ato sa akong mata. And then? I don't know. No? Ayaw ba? Mura naman kag-vampire. O, ngano naka-shoes naman ka? Nagchinilas naman ka ganina. Kaya nasamad ko atong shoes. Oh! I mean, sleepers. Bad luck. Ba? Kung saan rin ito, dito na ako. Basada rin, te. PG. Kasa baba. No. Ay! IWPG is monument. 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 Nag-choose or dare na lang may kaysa yung pakaayo. Hindi ka makitante. Hi, we're playing truth or dare with the bottle. Sumunod si Dory. Ako lang scared. Ako lang scared. I'm scared. Okay, mami. Ate, uy. There. Dali na ko ha. Okay, tuloy ni sa gawa. Mabuak. Hinay lang. Slide ko diyan. Hinay lang, ha? Truth or dare. Truth. Secret you want to tell us, mommy. No. Ako na po. It's a man. No. If you, when you were young, did you even get angry at Tay too? Always. Hey, Daddy. Truth or dare? Truth or dare? Truth or dare? She said truth. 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 Did you fight with your siblings when you were young? Oh. Not always. Not always. Not so much. Kay boy mo kuya, sila girls man. That's why. Good morning. Dali. Naghulat na lang kami sa sea of clouds. Fog pa. It's still 5:35 a.m. Magpakita kaya? Hopefully. Mo naman doon eh. Pero Mubaba siya. ano siya pag nalaysan. Pupurma siya. Huwag nakatag lang daw ba? Yaon niya.
Dito magpakita. Good morning. Wala gihapon. 5:42 pa ma'am. But dili siya unya. So Mount Patong di ay ni ang kanina location. This is Mount Patong. Daghan og mga dili lang ayuste mountain resort ang naadinhi. Naapoy katong sikat na Calamba Farms. Naapoy I cannot enumerate all but along the way makitaan man nimo mga signages. Sugod nagkahayag pero look at this part. Ay. Klaro ba? Like that. Those are fogs. Those are fog. Ako gusto ka to ganing i-zoom out ni mo di makita ka ano sa Instagram mo. Ito, ana? Oh. Wala pa may kuan. Sila hilay wala pa may. Kinulatay ko sila. Amo mulit mo kuan ba talikod. Hello na. Mata na sila. Ay, bad man na si Butchokoy. Sorry, Mamila. Sorry. Ina kay daligaon pagka ay hala ang milk di ay nakalimot ko sa milk. Play mo na. Init na ni? Init pa. Ladies count. Ladies count. Na senior. Sa dito na meron. Tyler. Tyler. Dili man Mama day na kayo nagbayad. mahal. Dili man day kayo Mamila. mahal nang Kanon dito sa mawag. Good na po siya sila refund pag wala mo di mapakita sa clouds. Kasi sila ko ani daw titbi kung init pa. Tama na. Kaya ra. Kaya ra. Ah, idong po si ate, oh. Oh, milk po si... Ay, init kayo! Diba init yun. Dali boy di ko na daw kung init. What's this? ako, Smile! Hi, Zaylin! Nagtanong din siya sa camera, tita. Hi, Zaylin! Tama na namin sa Hi, Zaylin! Baliktad man. Hi, Zaylin! Nagahi. Hi, Zaylin! milk o milk. Oh, milk. Di ko naman panagkaunti. You don't like? Wala dyan nagpakita ang clouds, like the sea of clouds. Wala dyan sila nagpakita din here. Ani. Is this a sign nga magbalik pa mi dinhi sa Maragusan? So karon after mi dinhi magbalik, nag-empake na lang and then uli na mi in a while. Let's check kung ang plano man ni Daddy is mag-lunch sa Mawab. So, after Mawab, uli na. Thank you, Maragusan!